May tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, dahil matapang ako, hindi ako magtatago sa kung anumang pangalan. Wow! Melvin ang totoong pangalan ko. Alam mo naman, ikaw lang yung Melvin. Nagsosolong Melvin ka sa buong Pilipinas no? Tambalerina ako since 2011 at isang HR personnel sa BGC. Sumulat ako para magbahagi ng hinanakit sa isang taong pinaasa ako sa wala. Nagsimula ang lahat nang maimbitahan akong mag-host ng birthday party last year. Nag-book ako sa motorcycle riding app para mura at mabilis. Tahimik lang akong sumakay pero si Kaloy, yung driver, ang nag-initiate ng convo. Paayos-ayos pa ng side mirror para makita niya ako habang nag-uusap kami. After ng event, nahirapan akong mag-book kaya naisipan ko siyang i-text. Sumagot naman siya agad at sinundo ako. Doon ko nalaman na taga-kabilang barangay lang pala siya. At simula noon, lagi na kaming magka-chat. After a few weeks, niyaya ko siyang magkape. Habang hinihintay ko siya sa kanto, may pulang sedan na bumusina sa akin. Siya na pala yun. Dinala niya ako sa coffee shop sa Antipolo na may napakagandang overlooking view. Hanggang ngayon kapag naalala ko, kinikilig-kilig pa rin ako. Yun ang naging simula ng marami naming dates. Hatid sundo niya ako sa trabaho. May mga pagkakataon pa na dinadalhan niya ako ng pagkain kapag break ko. Kapag hindi kami magkasama, nagpapadala siya ng picture para malaman ko kung nasaan siya at kung anong ginagawa niya. Kapag lumalabas kami, minsan siya ang taya, minsan ako. Pares o ice cream lang, masaya na kami. Pagkatapos naming mag-stroll sa tanay, hahawakan niya ako sa binte habang nakaupo, tapos hahalikan ako. Kung hindi naman naamoyin ang buhok ko, tapos titingnan ako na malagkit, sabay kindat. Tapos magtatawanan kami sa mga jokes naming napaka-corny. Isang araw bigla na lang niya akong blinak. Hinanap ko siya pero hindi ko makita. Mas may nakakabaliw pa. Nakatanggap ako ng text. Huwag daw akong filingera. Hindi daw ako magugustuhan ni Kaloy dahil hindi ako babae. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nakipagkita din naman sa akin si Kaloy di kalaunan. Kumain kami sa restaurant sa BGC. Humingi siya ng tawad at nagpaliwanag. Nauna pala ako sa babae niya pero ako yung iiwan. Dahil ba bakla ako? Dahil ba hindi ako babae, hindi na sapat ang pagmamahal ko? Hindi ko na malalaman ang sagot kasi naghiwalay na kami. Nag-resign ako sa trabaho. Tapos dinampot ko ulit ang sarili ko. Paano yun? Pagka-resign mo, paano mo dinampot ulit ang sarili mo? Pakidemo Oo, daw. please. Demo please. Demo please. Oo, dampot reveal. Pumasok ako sa bagong trabaho, kumakain sa labas mag-isa, ine-enjoy ang buhay kahit walang kasama. Sa ngayon, nagagawa ko ng magpasalamat kasi kahit sandali lang, naranasan ko rin naman kung paano mahalin ang todo. Pero wala ako pa akong plano na umibig muli. Saka na, kapag naghilom na ang sugat sa puso ko.
Salamat tambalan sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalerina since 2011, Melvin. Hi, Melvin. Meron talaga mga taong dumadating sa ating buhay para kiligin lang tayo. Yun lang talaga yung purpose nila. 'Di ba? Na ma-experience natin yung ganyang klaseng excitement, ma-experience natin yung nagwo-water ka sa kilig, gano'n, 'di ba? May mga ganyan Namamawis ang palad mo. Mawis ka, 'di ba? Yung basta parang alam mo na yung ganyang klaseng feeling, 'di ba? And kapag nagkaroon ng mga kwentuhan ng mga kilig moments, hindi ka nahuhuli, 'di ba? Yun naman natin ipagpasalamat natin kay Kaloy. Talagang sadyang si Kaloy gano'n baka iba talaga yung trip niya at hindi naman natin siya mapipilit at hindi naman din natin na pwedeng pilitin kung may pinili na siya na iba. So tama din naman yung mindset mo, Melvin, na at least sa buhay ko na experience ko yung kiligin. Na experience kong mahalin ng todo, 'di ba? Ang ganda kasi ang ganda naman nung sinabi niya kanina na parang pag naaalala niya yung overlooking sa antipolo, napakapi-kapi nila, napapangiti pa rin siya sa kilig or kinikilig-kilig pa rin siya. Ibig sabihin naging mabuti naman yung epekto ni Kaloy sa'yo. Ganon talaga, hindi naman lagi may jowa all the time. 'Di ba? Minsan talaga mayroong mga moments na magiging single ka, ganon. Enjoy mo yung sarili mo, ganon. Malay mo, ano ka lang, book ka lang ng book, 'di ba? Yun naman ang magpa-booking. Yun naman ang uso ngayon. Pa-booking. Pa-booking ako ngayon Pa-booking. Bakit? Naghahanap ako ng jowa. Yan, 'di ba? Doon mo talaga masasabi, no, yung ang pagpasok ng pag-ibig ay hindi mo masasabi kung saan, kailan at paano. Totoo. Kaya nagpa-book ka lang nito Correct. Tapos umangkas ka, nag-ayos-ayos ng side mirror o nagka-developan kayo dahil doon nakita yung itsura mo na in love sa'yo. Tama. Diba, niligawan ka. Naku, ang lesson talaga ngayon kapag nagpapabook ka ng motorcycle riding app, kailangan pak na pak yung itsura mo. Because you'll never know, baka yung rider ang future mo. At gusto mo, 'di ba, ready ka. Gusto mo ano tawag doon na first impressions last. Yan. Gusto mo pak na pak yung itsura mo. Ganon yung talaga yung lesson for today. Kaya bago mag-book ng app, mag-lipstick na pula. Ganon. Para pakak na pakak. Correct, 'di ba? Pakulot ng hair. Ganyan. Hindi, lesson talaga dito, dapat pa-booking ka. Diba? Totoo. Hindi ka pwedeng yung gusto mo jowa ka na pero hindi ka pa-booking, 'di ba? Pa-booking ka. Yun na, mag-book ka. Then, ang galing lang, maganda yung angulo na nakita mo, partner, na you'll never really know, yes, 'di ba? Na yes. ang galing lang ang talinhaga lang ng buhay at lalong-lalo na ng tungkol sa pag-ibig. Kasi you find love sometimes in places where you least expect it. Yung correct. Hindi mo akalain na dito ko pa pala siya mamimit, 'di Ito ba? yung time na hindi ka naman malamang nag-ayos, hindi ka naligo ng matindihan, ordinaryong ligo lang. Pero diyan mo mahahanap yung love life mo. May mga tao talaga na gano'n, nag-scrub, correct, nag-gargle, totoo, nag-spray ng pabango, nagsuot ng bagong brief or panty, pero hindi pa rin nagka-jowa. Ang matindi din, nag-dental floss pa, na bihirang-bihira niyang gawin, di ba? Pero hindi niya na-meet ang dawan. 'Di ba? Kung kailan siya naglalakad na medyo lapot-lapot, 'di ba? Tapos dun pa sila nagkatitigan ng malagkit nung kasabay niyang tumusok-tusok ng kwek-kwek sa kanto. 'Di ba? I mean, it's not impossible. Tusok-tusok. Pa-booking na, patusok pa. Kasi pag ikaw nagsalita, 'di ba? Pa-booking, lapot-lapot. Lapos tusok-tusok. Kayo lang yun. Kwek-kwek Ako pala. wala akong iniisip. Kayo lang ang nag-iisip. Yung mga nag-iisip na mga iba dun sa salitang lapot, alam na this.
Isipin mo, 'di ba? Ganun katalinghaga mga kaibigan. Pag para sa'yo talaga eh. Love life, blessings or kung ano man na dapat matatanggap mo. Tama 'yun eh. Lapot-lapot ka nung eksenang 'yon. Pawisan ka malamang. Hindi ka naligo ng maayos, malamang hindi ka nga nagpabango. Kumbaga Yan. ordinaryo lang. Correct. Hindi naman magpapabango pag pauwi na, sayang yung pabango, Oo, di ba? Yun diba? naman ang katotohanan. Correct ka. Pero wag ka. Bakit may taong na-develop pa rin sa'yo? So, diba? ganun yun, mga kaibigan. Ang biyaya ng buhay, mapa-love life or kung ano pa man yan, darating yan sa tamang oras. Sa tamang pagkakataon. Tama. Sa tamang sitwasyon. So, wait ka lang. Kung nabigo ka sa pagkakataong ito, malamang darating ulit yung panibagong storya ng love life mo. Yes. Basta maghintay ka lang. Yun naman yung maganda. Tsaka yung ngayon yung sinasabi mo na hindi ka pa handang umibig muli. Maganda din naman yung stage na yan na Oo, hindi, rest ka muna. na rest muna, na chill ka lang. Hindi na dinadampot-dampot yung sarili. Correct. Diba? Totoo. Kung paano mo damputin yung sarili mo, di ba? Ganon lang yung gagawin mo. Enjoy mo rin yung moment ng wala masyadong complications. Yes. Yung ang minamahal mo lang, sarili mo. Ang ginagastusan mo, sarili mo. Di ba? It's all about you ngayon. Di ba? Yun naman yung kagandahan dyan. Siguro sa eskalera yan, yung overlooking at saka yung coffee rush sa Antipolo eh. Yun, mapuntahan talaga yun. Magandang tambayan. Nakakakilig talaga dyan. Oh, Oo. romantic yung place. Mali mo pag tambay-tambay mo dyan, makita mo ulit ang panibagong Hindi mo tutusok kasama ng sa pabuking ng para ikaw ay maglapot. Ano ba? Ano daw? Mali. Naguluhan kami, Kasi pasensya naman na. nanggugulo ka eh. Masyado kang nanggugulo, partner. At gano'n naman talaga dapat sa buhay. Mapapagod ang isip mo, mapapagod ang katawan mo, pero dapat hindi napapagod ang puso. Oo. Kasi masarap naman din talaga magmahal. Masarap Although may talaga. kaakibat na ganitong pain minsan. Correct ka. Pero hindi lang talaga kayo para sa isa't isa eh. Ganun lang talaga yun. Tsaka, ang maganda dito, at least nakaisa ka na. Nakaisa ka na? Hindi, nakaisa ka ng love life. Rest ka ngayon. Ikaw talaga nagbitang iba. Hindi, ibig sabihin, lumablife ka ulit. O baka di makakadalawa ka na. Hindi madaming ma-experience. Yun naman din yung kagandahan eh. Dahil umalis yan si Kaloy, mayroong papalit. Yes. Yun naman yung nakaka-excite doon. Yung sino ang papalit, anong klase ang papalit, gaano ka nakakakilig itong Totoo. papalit na ito. Diba? Malay mo yung susunod, hindi lang sa Antipolo ang overlooking. Aba. Diba? Mount Fuji. Yan, diba? Diba? Mga Nasa tuktok kayo ganon. ng Mount Fuji? Correct. Ganun, overlooking. Hindi natin masasabi kasi yayamanin. Oo. Diba? Ganun talaga. Ang magandang nakukuha natin dito, yung mga kilig moments. Totoo yun eh. Yung sinabi ni partner kanina, na masayang kwento ng buhay mo yan. Yes. At every time na babalikan mo yan, di ba, kikiligin ang sino mang makakarinig ng story mo na yan. Isipin mo, hawakan ka sa binti. Di ba? Diba? Malamang nagsinungaling ka nga sa puntong yun eh. Hindi natapos ang paghawak sa binti. Yan, Di ba? diba? May mga sunod pang eksena, kaya lang hindi kasi pwedeng pag-usapan, kaya pinutol mo Correct. doon. Diba? Mga ganun. Binti lang kasi pagpataas na parang na. Hindi na pwede sa radyo. Di ba yung ganung Oo. kwento? Ikaw lang ang may ganung kwento. Di ba? At ikaw nakakaalam ng kwento na yan. At masarap yung kwentong, ganyang klase ng kwento na pakinggan. Totoo. Nakakakilig. Huwag ka na lang mag-dwell dun sa part na well, of course, normal lang naman yung mas pinili yung babae kesa sa'yo, ganun. Pero, ganun talaga eh. Huwag ka na lang mag-dwell dun. Maganda yung nagde-dwell ka sa nakakakilig na moment, na experience mo, and now, Yes. it's all about yourself. Tama. Yan. Nakatutok sa atin ngayon, partner. Bigyan natin ng special shoutout ang mga tambalanisa natin dyan sa Bungkaga. Ang bentahan ng buko, si Kuya Mike Pareda sa Uy, New Buncaga, Puerto Princesa, Palawan. Hello po sa iyo, Kuya Mike. Sana marami kang buko na mabenta today at maubos yan agad ng maaga. Yan. Oy, sarap naman. Magpapabuko juice yan. Pa-BJ pala si Kuya Mike. Pabuko juice. Ganun. No. Siyempre, salamat po. Diba? At sa lahat ng mga kabisyo natin na mga tsuper. Yes. Uy, alam niyo po ba, malapit nang magbalik ang ating Love Knows No Boundaries promo. Naku, ang Yan. tabayanan nyo dyan. Doon sa mga bago lang napakinggan itong Love Knows No Boundaries promo, ito ay pakulo ng Love Radio para sa mga Yan. tsuper kung saan magkakaroon ka ng chance na manalo ng libreng boundary. O, boundary mo, sagot na ng Love Radio.
'Diba? Aba! Ganon ka bongga, 'di ba? And balik tayo dito kay Melvin na at this point medyo mag-isa sa buhay, ine-enjoy ang sarili. Aba, sabi nga natin 'di ba, hindi natin alam kung saan natin pwede at posibleng ma-meet ang ating the one. May posibilidad na ma-meet mo siya sa Aliwan Fiesta! Lapit na rin ngayong buwan ng Correct. Hunyo Ito na yan. June na pala talaga, partner. So, kailangan na natin puspusin ang pagpopromote sa ating Aliwan Fiesta 2024. Magaganap po yan on June 27, 28, and 29. 3 araw na selebrasyon mga kaibigan, pwede kayong makipiesta sa amin. Dito po yan magaganap sa CCP Complex. Yes! Sa harapan ng aming building. Dito po sa MBC Building, Correct. Soto Street, CCP Complex, Pasay City. Nako, kung last year na mismo to, sana naman this year makarating ka. Yes, Yan. libre po ang makifiesta. Yun yung maganda doon. Anong mga namimiss mo sa pagka-Aliwan Fiesta or excited ka kapag Aliwan Fiesta? Bukod sa Reyna ng Aliwan, alam na naming lahat yan. Syempre, may libre tayong pa-concert. Unang Yan. araw pa lang may libreng pa-concert. At kung ikaw, fan ka ng mga fiestahan, di ba, talagang dinadayaw mo. For example, pinupuntahan mo Baguio for panagbenga. Di ba, yung sinulog sa Cebu. Yan. Dinagyang sa Iloilo. Yung mga iba't ibang klase sa sandamukal na festival ng Bulacan, di ba? Yes. Iba-iba. Pupunta po sila dito. Pagsasama-samahin natin ang napakaraming fiesta na yan para masaksihan nyo. Libre po ang manood. Ulala, Yun. 'di ba? Kaya naman po bisitahin lang po ang ating mga social media pages ng Aliwan Fiesta para sa karagdagang detalye. Tama. O sa'yo Melvin, 'di ba malay mo meron kang street dancer na, 'di ba? Maging Malay bagong mo. jowa, 'di ba? Hindi mo alam, hindi mo masasabi. Hindi mo masasabi. Masid-masid ka rin yung sa mga nagbebenta ng kalamay, nagbebenta ng ano tawag din favorite natin, vegan empanada. Yan, malay O, mo yung nagpiprito ng empanada, Correct, diba? Yung diba? kunyari ng eksena, matatalsikan ka ng Yan, mantika. diba? Tapos magkakatitigan kayo. Kasi magsusorry siya sa'yo, Yan, di ba? nahawakan niya yung kamay mo. Oh. Diba? Tapos ilulublob sa kumupulong mantika. Iba na pala. May ganun palang balak. Umiwas ka sa mga taong ganyan, violente yan. Di kasi hindi mo masasabi, di ba? O di naman kaya yung katabi mo na nanonood. Oo. Yung parehas mong naglalapot. Yeah. Di ba? Hindi mo masasabi. Weakness yung mga lapot-lapot. Correct! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!